Kasi doon pagpapaalamanan eh. Tinunan ko lang. Nakikita ko lang sa inyo yung lugar, school, di ba? Yes. Kailan kaya tayo magkakaroon ng bahay nito rin? Ang ganito. Natin na lang, baka. Ayan, no? Bahay nila, ang ganda, no? Ito yung bubong nito. Ang ginamit po ay anahaw lang. Ayan, no? Nakikita ko sa inyo, anahaw lang yan, no? Ang ganda. Wala rin dis. Yo, what's up mga kapanood? Magandang hapon at panibagong vlog tayo ngayon, araw ng Lunes. O bago tayo mag-umpisa mag-vlog, ay magpasalamat kay Papa God, nabigyan tayo ng magandang buhay, pangatawan at biyaya sa araw na to. Okay, ang ating pong vlog ay ikot po kayo dito sa Santo Domingo, ito sa may eskwelahan. What's up guys? Good morning po. Meron po ako sa inyo pakikitang view na napakaganda. Kasi namimilit po ang aking misis na i-content ko po yung kanyang pinag-aralan nung grade 6, grade 1 hanggang grade 6 po. Dito po sa lugar na sa Santo Domingo, Bacon, Sorsogon, Bicol. Nang mapunta nga ako doon, di ko akalain na napakaganda. Napakaganda talaga ng kanilang eskwelahan. Kaya nga ako ay namangha kung makita ko na napakaganda pala talaga. At isa pa po, mayroon po siyang itinuro sa akin na bahay na simple lang sa labas. Pero sabi niya sa akin na isama natin sa vlog kasi maiksi lang yan. Ngayon, silipin natin yung bahay na yan dahil napakaganda raw yung lugar na yan. Yung bahay, simple lang sa labas. Pero pag pumasok mo kayo sa loob, makikita mo raw yung napakaganda ng lugar. Akala mo na mananong ka sa mga hotel or kasi ang loob po ay puro nara na napaganda ng pagkagawa at saka po yung kailang atip ay isang anahaw lang na maganda ang pagkagawa. Okay, let's go. Pasisilip ko po sa inyo yung aking vlog na napakaganda. Ang ganda ng eskwelahan dito. Elementary school lang to. Ang ganda. Ang layo ng mga public school sa Metro Manila. Ang haba, ang lapad kasi rito. Ayan, no? Ang ganda, no? Napabaw ka na lang sa ganda ng kanilang kapaligiran. Ayan, kita mo naman. Ayan. Yan ang tutukan natin. Ayan. Santo Domingo Elementary School. Ayan, puro pili pa rin yung punong kahoy. Tingnan mo, may bunga nga po yun. Ayan, may bunga yung pili. Kaso mga hilaw pa, hindi ko. Ayan. Sino manguha dyan? Kahit sino. Arin. Ano? Puro pili. Ayan. Ang ganda ng kanilang eskwelahan. Parang Talaga puno ng pili. oo. Tama, yan pasok mo pa lang, entrance pa lang, entrance. Pagkita ko sa entrance, puro may mga tanim na, bagong tanim lang to. Mga ano yan, Daisy? Daisy, bagong tanim lang. Diba? Ayun, dami ng bulaklak. Yan. Natin talagang napakano rito. Kaya katatapos lang ng alumni nung nakaraang linggo. Oras 5 rito nung P5 buong Kaya ang ganda naman talagang kailang paaralan. Ayan. Ayan Diba? Ganda. Dito nagtapos yung aking nag-aral pala. Hindi nagtapos. Nag-aral ang aking misis. Ayan. Dito. Ayan po si Irene. Elementary lang. Ayan. Dito siya nagtapos. Pasyal ka Irene. Kung kapasyal ka, susunod kita ng camera. Ayan si Irene.
Ayan, sa Santo Domingo Elementary School, Bacon West District. Yun. Meron pa pala doon building sa likod. Eskwelahan pa yun doon sa building na yun. Kala building pala yun. May building to pala yun. Ayun, no? Grade 6 na yun doon. Ayun, meron pa building doon sa likod. Puro pili pa rin yung ano. Ayan. Panurin natin ang maayos. Parang mawawala. At pag ito eskwelahan mo, parang mawawala yung pagod mo. Babalik-balikan mo to. Kasi ang ganda nga naman ng tanawin. Tapat lang ang bahay nila. Ito yung lugar na kung saan ay yung ang tapat ng school to ay kaibigan namin nung kami mga dalagat binata pa. Mga year mga 1998 ata, no? 2000. 1990, ano ba? Hindi. Mga 1990. Amin mo 1993. Mga 1990, ano? 91. Ayan. 89. Hindi, 90 lang. Yan si Ami, yan ang mga ano namin. Ayan lang, tapat lang. Ayan, oh. Ito, pababa na to, ha. Tingnan nyo, pababa, oh. Ang ganda, no. Highway na itong, ano. Di mo na highway kung di, ano lang. Secondary road lang to. Yung National Road. Ayan, oh. Yan. Meron sila doon garden. At di na ako pumunta roon sa building to. Nakakaya, hindi makasi ako dito nag-aaral eh. Meron kasi doon pagpapalamanan eh. Tinunan ko lang. Nakikita ko lang sa inyo yung lugar. School dito, elementary school. Ano kaganda. Ayan, no? Baba lang ng pili, oh. Ayan, no? Nakakamangha itong eskwelahan. Napakaganda. Talagang ano siya eh, yung ayan yung building. Dito sa gilid, ayan. Ayan. Tapos, puro gilid lang ang building, oh. Ayan. Bilisan ko, dadandanin ko, ayan, oh. Ayan. Okay. Ayan, sa Santo Domingo Elementary School. Kalagay doon sa bubong, ayun, oh. Sa bubong, nakasulat, oh. Yun, ha? Yun, no? Mas maluwag pa doon sa likod. Ayan, no? Diba? Ganda. Nakakabigani itong eskwela na to. Oh. Kasi sinabi yung mga eskwelahan sa parting, yung mga, ano lang, mga public school sa Metro Manila. Layo. At saka ang pasok dito umaga at hapon. Ibang klase ito. Okay guys, tapos na tayo magkwentuhan. Ayan, balik naman tayo dito sa baba. Okay, andito na si Mrs. Bababa na tayo. Okay. Ayan. Pagkula tayo ng kwento kasi ito, pagkakataon ko na, andito ako sa lugar nila. Wala ko ng kwento. Ito po yung itong bahay ang pupuntahan namin ay yung kaibigan namin nung araw pa. Yan. Okay guys, tatawid na tayo. Okay, ayan, ang ganda ng bahay nito. Ang ganda ng bahay ni Mrs. Ami. Ayan, oh. Puro halaman ulit. Ayan. Magandang tanawin to. Ayan, ang laki ng papaya. Tingnan natin yung papaya, ang laki, oh. Ganda. Ayan, diba? Ayos to. Mawawala yung aking stress. Yung sasamantalayin ko na hanggat nandito ako sa probinsya. Ayan. Ang laki ng papaya, oh. Ayan, no? Ang laki. Oh, ito. Ikutin ko itong bahay nila. Ayan, oh. Ganda ng bahay. Simple lang, oh. Puro halaman ng kanilang bakod. Yan.
Ayan. Mga halaman ang bakod nila Ami. Ayun, may kotse pa. Kala yung kotse, hindi na ginagamit eh. Hindi ata naka-restock to ah. Ayan kaplat, may hinagulong. Palitan ng gulong. Yan, dito kami ngayon. Tamo naman, guys, ang ganda ng ano nila, lugar. Oh, pati yung bubong, may halaman. Ganda naman, oh. Yan natin, medyo madina. Time check po tayo, 5:30 po ng hapon. Araw ng Lunes. Ayan. Madam, binablog ko yung bahay mo ha. Papaalam lang ako, Madam Ami. Ayan. Bakit eh, siyang bida eh? Hindi. Bawal. Ibali, sige, okay. Ikakat natin pag nakita ka rito sa ano. Ayan o. Ang ganda ng kapaligiran nila. Oo, di. Okay guys, iikot kita rito sa kapaligiran ni Ami, kapaligiran. Ikot po kayo. Ikot po tayo ha. Panoorin nyo po kung ano ang klase itong lugar. Medyo hapon na nga eh. Ayan. Nakakawalang stress ulit. Ang gandang tanawin. Tingnan mo. Ang dahil pala rito ano? Halaman rin ang binibili natin ay rin. Ayan o, ginawa ng bakod. Ayan. Ganda oh. Yes. Ganda na. Wow. Ganda ng lugar. Ito yung pinakabudigan nila oh. Ayan. May mga manok ding alaga. Ayan, no? Ganda nito. Yes. Watch out. Dito sa likod, ikot. Ayan. Tama yung, nakalimutan ko itong altola to. Ayan, no? Ayan, no? Ayan, no? Parehas lahat siya, no? Oh. Limutan ko to. Comment lang kayo kung anong pangalan ng ano to. Halaman, dating ginagamit namin sa ano to. Sa araw ng patay, pinang-arrange ko ng bulaklak. Yan. Yan guys, oh. Tama naman, oh. Inikot namin dito sa, ikot po ako rito sa lugar ng aming kaibigan. Ayan. Ang ganda, no? Ganda, no? Okay. Ito naman tayo. Ayan. Ito. Okay, balik tayo. Uy, may punong kawayan dito. Ayan, oh. Wala yung kawayan marami. Pili ulit, pili. Ayan. Okay guys, pumasok ako rito sa bahay para makinood kay Batang Quiapo. Ayan. Ito, ikot po kayo. Ikot po natin ang ating camera. Ang ganda ng bahay. Mayaman ang may-ari nito. Ang aming kaibigan. Ayan. Kaibigan namin. Dati nung mga binata't dalaga pa kami. Ayan, no? Kita nyo. Ikot po kayo ha. Ayan. Baba pa lang. Ayan. Ayan. Ang ganda, no? Wow. Ganda ng bahay. Ayan. Yes. Kailan kaya tayo magkakaroon ng bahay nito rin? Ang ganito. Ah. Natin na lang, baka. Ayan, no? Bahay nila. Ang ganda, no? Ito yung bubong nito. Ang ginamit po ay anahaw lang. Ayan, no? Nakikita ko sa inyo, anahaw lang yan, no?
Ang ganda. Yan, nanahaw lang yan. Oh. Ganda ng pagkagawa. Oh, oh lahat to. Kaya walang kainit-init. Ayan. Ganda ng pagkakadali nito. Oh, time check tayo. Tingnan nyo anong oras. Ano? Alas 6 na. Oh. Ang hapon. Ayan. Ayan. Itong ano, lahat ng kahoy dito puro nara. Ayan. Diba ito sa probinsya, hindi mahirap ang nara. Ayan. Pati itong ano, nara. Ito nara to. At yan. Ayan. Nara. Okay. Guys, nandito na lang tayo magtatapos sa ating vlog. Maraming salamat po. Thank you, thank you. Okay, ikot natin ha. Ikotin natin itong bahay. Oh. Ang ganda no. Ayan. Wow. Ang bahay na sinaunang bahay pa to. Ayan. Oh. Nakita nyo. Ayan. Ganda. Okay. Yan. Lahat. Puro nara itong ano. Puro sinalumang nara to. Ayan o. Diba? Ganda. Kailan kaya ako magkakaroon ng ganitong bahay na napakaganda. Oh. Ayan. Ayan o. Oh. Okay. Nagpaalam tayo sa may-ari. Oh, kahit yung kwarto doon last, pinasilip sa akin. Ayan. Ganda. Lagyan natin ng ilaw. Ilaw ito nandito eh. Yun. Wow. Talagang ikot. Huwag natin pagkita yung picture. Ayan. Yan lang, ayan. Yan ang pangarap mong kwarto. Ito yung pangarap kong kwarto. Sana napuro nara. Yan. Okay. Patayin na natin dahil mahal ang kuryente dito. So, wala naman. Okay. Okay. Basta meron sila. Baba na tayo. Tayo nakakaya sa may-ari. Ayan. Okay. Yan o. Okay guys, pauwi na kami. Ayan. Ganda rito ng ano. At ayan na. Ganda na ang lugar nila. Oh. Maliwanag na. Dati nung araw, ang dilim nito. Ngayon pa nakakatakot na ngayon. Ano? Ayan. Oh. Tsaka wala sasakyan dito eh. Ganda. Eto na. Wala namang pauwi na kami. Walang bus, ano lang. Tricycle, puro tricycle. Yan. Sabi mo may sayo na. At pauwi na ang magko-fall. Yes. Yes, yan o. Liwanag ano. Ito sa barangay Santo Domingo. Ayan. Okay guys. Hanggang dito na lang ang aming pamamasyal.